Hello guys, welcome dito sa Sulit Desenyo online store. So ito yung bagong website natin kung saan nakadisplay yung iba't ibang products natin. Pwede kayong mamili dito. Kung nangangailangan kayo ng mga eleganteng cortina or mga itong tinatawag guys na mga combi blinds or window blinds. Guys, dito marami tayong pipilian. Puntahan nyo lang itong website at punta ka dito sa product page natin. Papakita ko sa inyo mamaya ano ang meron dito at kung paano kayo makapag-order. So, pag ibaba natin ito konti, makikita nyo itong napakagandang design ng cortina. Nandito guys, nakalagay yung iba't ibang serbisyong ino-offer natin ngayon. So, nangunguna tayo sa wall and window treatment. So, yun na yung pag-install ng mga cortina at mga window blinds or combi blinds. Ang kagandahan, marami kayong mapagpipilian dito sa website natin. So, pag ibaba natin konti, ito na yun, makikita nyo itong iba't ibang cortina from fabric registry. Napakaganda ng mga yan. Kikita nyo naman kung meron yan sa bahay ninyo, talagang magiging cool na cool kayo. Dito sa baba naman makikita nyo yung sinasabing mga Korean blinds. Simula nung 2019, 2020 hanggang itong pag-uumpisa ng 2021. Itong mga combi blinds na yan, trending na trending talaga. Ang dami-daming bumibili. Dami-daming gumagawa ng video sa YouTube at pinapakita yung mga bahay nila, yung bintana nila na instead of using cortina, ito na ngayon yung ginagamit nila mga combi blinds. Dahil may kaibahan talaga, bukod sa napakaganda niya tingnan, kung gusto nyo ng totally blackout or yung talagang sarado siya, may kunting hihilain lang sa gilid at mag-adjust yung itong nakikita nyo mga horizontal lines na yan. At mag-adjust yan at magsasarado siya. Kung gusto nyo naman ng medyo maliwanag guys, open siya dapat. Kunting hila lang yan sa gilid at pwede siyang mag-open. So ito ngayon yung iba't ibang mga combi blinds na available natin dito sa website. Ito yung sinasabing Royal Edition or yung lumang edition ng mga Korean blinds na nandito sa atin. At ito yung Prime Edition or 2020 version yan. Saka meron din ditong tinatawag na Synergy Blinds Fabric. So mga combi blinds din yan na kung napapansin nyo, wala siyang horizontal panels. So, para siyang tela lang tingnan sa malayo. Pero, napakaganda ng quality niyan, guys. Kung naghanap kayo nitong mga item na to, mga combi blinds na yan, ito na yung pinakamagandang website na puntahan nyo online dahil nandito marami kayong mapagpipilian. Bukod sa mga combi blinds, meron din tayong mga folding doors and window blinds. Ito, may tinatawag na wood blinds, Venetian blinds. Ito, guys, ito yung mga nauna. Ito yung, kumbaga, kilalang-kilala na maganda na. Ito wood blinds para siyang kahoy lang tingnan. Venetian blinds at PVC vertical blinds, fabric vertical blinds. Ang idea is marami kayong mapagpipilian kung naghanap kayo ng mga window blinds or combi blinds para sa pagpapaganda ng bahay niyo. Ito ngayon yung mga actual footage guys or actual na capture natin doon sa pag-install. Ito nag-install ng cortina, yung team natin. At tumatanggap din tayo ng repainting or basta usapang pagpapaganda doon sa mga rooms ninyo. So, cortina, blinds, repaint, window and wall treatment. So, kasama na yan lahat. So, ito ngayon yung isa sa mga finished products guys. Ito ngayon yung isa sa mga projects natin na kung saan magkabit ng mga cortina. Ito, combi blind. So, ngayon papakita ko naman sa inyo paano kayo makapag-order gamit ang website na to. Unang-una, click nitong product page na yan. At mamili kayo dito kung ano yung kailangan nyo. Cortina ba or mga combi blinds. So kung cortina, so click nyo tong curtains and fabrics at makikita nyo dito yung iba't ibang designs or styles ng cortina. Halimbawa ito yung napili nyo itong raffia kasi ito yung medyo nag-fit doon sa kwarto ninyo. So i-click nyo lang yan. Mapunta kayo dito sa product page natin at napapansin nyo, this is an e-commerce website online store na ginawa natin para lang ma-display yung mga product natin para makikita nyo ano yung iba't ibang variations at options. So, halimbawa ito yung cortina na gusto nyong mabili. Ito guys, tingnan nyo to. Meron ditong or iba't ibang options at product code. Depende sa kulay yan. Cream, so RF2202. Kung gusto nyo ng dark brown, RF2006. So, piliin nyo lang yung number dito para ma-identify natin kung ano yung gusto nyong kulay. At ang gawin nyo guys, instead of using this buy now button dito, itong add to cart dito, since wala tayong presyong nilagay kasi nga nakadepende yan sa sukat, kailangan nating magsukat muna. So, ang gagawin nyo guys, punta kayo dito sa baba. Ito, merong form dito, place an order. So, fill upan nyo lang pangalan, email address, phone number, saka yung complete home address para malaman natin kung taga saan kayo.
At basahin yung maigi itong nakasulat dito. At dito nyo na i-explain yung order nyo. Halimbawa, gusto nyo itong kulay na gray. Sulat nyo lang yung buong detalye, itong pangalan na Rafia, total blackout, saka yung option. So, isulat nyo yan dito. Saka, lahat ng gusto nyo sabihin, guys, isulat nyo lang kasi allowed naman kayong mag-type dyan ng paragraph or mga sentences. At pag na-express nyo na yung lahat ng gusto nyo sabihin, click nyo lang itong submit button na to at ma-receive namin yung request niyo through email. As soon as mabasa namin yan, magre-reply kami sa inyo through phone na magko-connect kami sa inyo. At kung kayo ay naka-laptop naman, makikita nyo itong Facebook Messenger icon dito sa baba ng screen. At pag i-click nyo yan, so pwede kayong mag-chat dito. Click nyo lang itong login using your account. At kung ano yung gusto nyo sasabihin dito, pwede nyo dito na sabihin sa Facebook Messenger. So, ganun lang ang pag-order guys. Pumili kayo ano ang kulay at gamitin nyo itong code na to sa pag-order. So, isulat nyo lang yan dito sa form. At punta naman tayo sa itong mga combi blinds na sinasabi ko. Ito yung Lusa Royal Edition ng mga combi blinds. Halimbawa ito, napili itong curves na yan. Lusa Korean blinds yan lahat. Medyo blurred lang kunti yung picture natin guys, pero at least nakikita nyo naman ano yung itsura. So, ganun din guys. Ganun din ang gawin nyo guys. Click nyo lang tong mga to at makikita nyo yung mga options. Depende sa kulay. So, gamitin nyo tong mga codes na yan para makapag-order kayo. Maliban dito sa form na nandito sa product page, pwede rin kayo mag-send ng message sa amin gamit itong Inquire Now tab dito. Pag i-click nyo yan, pag-open itong form na to, so fill upan nyo lang din yung name and email address, phone number, saka kompletong address kung taga saan kayo, at dito isusulat nyo rin kung ano yung request nyo. Halimbawa, gusto nyo magpasukat para magpakabit kayo ng kurtina or combi blinds, gusto nyo malaman magkano yung gagastusin ninyo. Pwede nyo sabihin dito lahat para if ever, kung halimbawa nasa Metro Manila lang kayo guys, pwede kayong puntahan namin, bisitahin yung lugar, sukatin natin yung wall or yung window at magbibigay kami ng computation para doon sa project na gagawin. So kung kayo naman ay nasa probinsya, pwede kayong umorder sa amin ng mga items, halimbawa combi blinds or mga kurtina, bigay nyo lang sa amin yung sukat. Kung meron kayong sukat doon sa wall na lalagyan ng kurtina, kung kurtina, at doon sa mga bintana, kung combi blinds naman yung kailangan ninyo. So, ang mangyayari guys, papadala namin yan. Pag-usapan na lang natin later yung about sa shipment. Ang importante guys, may padala namin yung item sa inyo. So, pwede kayong mag-attach dito ng picture. Halimbawa, meron kayong nakasulat na listahan ng dimension ng wall or ng mga window at ayaw nyo naman type. Pwede nyo picturean na lang at i-attach nyo lang dito at saka i-click tong submit. So, yan yung mga ways guys paano kayo makapag-communicate sa amin. Pero ang pinakamabilis is, eto guys, may mga phone number tayong available dito. Ito 0945-806-3327. So, hanapin nyo lang si Edward. Ito 0908-4146-497 si Cheryl. At 0955-7962-586 Julius. Ito naman guys, kung nasa Mindanao area, so dito kayo tumawag kay Julius. Kung halimbawa nasa Davao kayo, kasi nasa Davao yan. So siya yung online marketer natin at siya yung gumawa nitong online store na to. Pwede kayong umorder, tawagan nyo lang itong mga numbers na to. Mas maigi guys, mag-text muna kayo para malaman kung ano yung purpose niyo, then saka kayo magkaroon ng conversation. Saka meron ako introduce sa inyo guys. Ito sa baba ng website, may sinasabi dito na partner with us. So pag i-click nyo yan, may kunting article dyan, basahin nyo lang. Naghahanap kami ng mga partners outside Metro Manila. Halimbawa kayo ay nasa Cebu or nasa Davao, nasa Tagum area or Butuan, Cagayan de Oro, iba-iba pang lugar dito sa Pilipinas. At gusto nyo ng supplier ng mga combi blinds. Kasi guys, magiging kilalang kilala ito sa buong Pilipinas at maaaring magkakaroon ng demand kahit sa mga lugar ninyo. Ngayon, kung gusto nyo sumabay, pwede kayong mag-connect sa amin guys. Kami yung magsusupply ng mga items. Kumbaga, bibilhin nyo sa amin at magkaroon lang kayo ng konting markup dyan sa inyo at kayo na mag-install. Ganun yung ibig sabihin nitong business partnership na sinasabi dito. Halimbawa, kayo ay isang architect or isang interior designer, pwede kayong mag-connect sa amin at kami yung magsusupply sa inyo. So, ganun yung magiging kalakaran. At syempre, kikita kayo dyan ng malaki guys. Kayo nang bahala sa markup. Pag-usapan natin yung presyo na pwede pa kayong pumatong. So, yan yung purpose dito guys sa partner with us. So, naghahanap kami ng mga business partners para magkaroon ng expansion or reach out itong business natin through sa inyo. At syempre, kikita ka dyan. Kasi guys, talagang trending na trending ito ngayon. Maraming bibilin ito ngayon. Ngayon, kayo ang magsusupply dyan sa area ninyo. Dito naman kayo kukuha sa amin.
At pag nangyari yun guys, syempre, online na tayo, dapat meron kayong website or online store para ma-display nyo rin yung mga products na available. Hindi nyo na kailangan gumastos ng mga 20,000 pataas, 30,000 pataas, 50,000. Click nyo lang itong on an online store like this na tab dito sa baba at basahan nyo yung kunting article dyan at mag-connect kayo dito sa link na to sa Facebook or tawagan yung number na to at magkakaroon kayo ng deal paano magkakaroon ng online store. So, tumatanggap kami ng mga ganyang services para lang makakatulong din sa inyo na magkaroon kayo ng website. If you're someone na nagbebenta ng kahit ano-ano sa internet at wala kayong website or wala kayong online store na sinasabi guys, so pwede kayong mag-connect dito, click nyo yung link na yan at sundan nyo itong instruction at tawagan nyo itong number na to or mag-text na muna kayo. So once again guys, kung kayo ay nangangailangan ng mga magagarang kurtina, magagandang design sa bahay, lalo na itong mga combi blinds, window blinds, ito na ang uso, lalo na sa mga condo or yung mga bahay sa subdivision. So ito na ngayon yung in na in. Kung gusto nyo makisabay, kung naghahanap kayo ng iba't ibang designs na marami kayong mapagpipilian, so puntahan nyo lang itong website natin, sulitdesenyo.com. Click nyo lang yung link dyan sa baba at kayo ay ma-redirect na dito sa website natin. Mamili kayo ng mga products na gusto niyo at gamitin nyo lang yung online form para i-submit yung orders niyo. So please subscribe to our channel guys para sa mga future videos natin at kung meron tayong mga promo, kayo yung manonotify. Once again, thank you for watching and see you on my other videos. Bye bye.